Nuggets and welcome back again sa ating YouTube channel. Well, ito na naman ako ang babaeng walang alam kundi mag-kolelete. Waday usay igorota ay taga Cordillera Napintas yan nagagut ay manobla. Alright, so for today's video na ating gagawin or aking gagawin ay isa na namang panibagong face painting makeup look, and let's do this. So abangan kung ano yung ating aking gagawin. So wapak na. So itatry natin or itatry ko kung kakayanin ng aking powers itong face painting makeup na aking gagawin ngayon. So hindi ko muna sasabihin kung ano yung labas niya. Basta hula-hulaan nyo na lang kung ano ito. Basta, ito ay may kasamang, hindi, ano na lang. No, ano kaya? Pwedeng clue na sasabihin ko. Ito ay, it's an animals. And, may orange na kulay. Ano ba? Ganun ba yung clue? Ay basta, hulaan na lang natin or hulaan nyo kung ano ang aking gagawin. Pag mahulaan nyo at the very first, comment kayo at may prize kayo sa akin. Pero hindi ibig sabihin na huwag kayong i-skip nyo para mahulaan nyo at malalaman nyo yung kung ano yung aking ginawa. Dapat habang ginagawa ko to, mag-isip-isip or ayan, o sabihin nyo kung ano kaya iyon. Yan. So ito lalagyan muna natin ang aking mga sumpa para ano yung mga sumpa ko matakpan muna siya bago tayo mag-umpisa na mag-pen kung ano yung aking gagawin. So ayan, wag na akong diretso ko na itong gagawin kasi okay naman yung aking eyebrow.
ano sa tingin niyo ang gagawin ko dito? What do you think? What do you think I'm going to do here? Waday usay igorota ay taga Cordillera. Napintas, yan nagagut